Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tan opinyon, unong dignaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin, apo, mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Lunes lalamat. Huwag jati lalamat niya mga iparuntal na sari balita issue ang komentaryo ni Pakarad Sari Matuan. Lignay Balay. Petsa 12 latat ang tanagagi bulan na Enero taon 2026. Nakaulop na kantabay lang ulad sa agaw. Sari magtariuran kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Tana sa magtaralingkor magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Kantabay team at siyempre technical side. Andy Arom, the only one at puso ng Madam Cherries, Engineer Nixon Dakal. Good morning din sa ating mga kababayan na nasa United States of America. Ay ni, grabe so pang kampanya ng US President Donald Trump. Panon tulay pa ni istrikto to at sara may ibang lahi aside from araratay lahing mga puti. Kapigan lambang at ima natatang tanagagi ki agaw. Wala so sa kaya biktima kaparadan Amerikano biini. Pinaltog. Pinaltog. Inatoy. Nasa kaya ICE agent. Lapud satan so gangan ng US President Donald Trump ay malmalat at atang tanagagi so kampanya da kontra sare arom Iran nationalities iawad tanod Amerika. Jadsay kaplusan, yan nalatay informasyon. At ibawal tula, isabel tula, i-restrict tula. Yaray Filipino nationals, tan-aray aromya third world country citizens. Iyang makaloob ni United States of America. Ito'y labalabayo si Irindita na United States of America. Akin at labalabayo yung naditan. Lapunta sa ibabagayot, that is the land of milk and honey. Ay marami din tayong milk dito sa Pilipinas. Marami rin tayong honey sa Pilipinas. Di ba? Kaya nga maraming buhaya din maraming buhaya sa Pilipinas because we have a lot of milk and honey. Kanya nangangarap pa rin po kayo na mapunta ng United States of America. Huwag nyo nang pangarapin. Pumunta na lang kayo sa ibang bansa. I think in Europe, mga ibang bansa sa Europe may open sila sa mga immigrants. Lalong-lalo na mga Pinoy. Kasi siyempre kabat dare Pinoy. Yamaanos, makuli.
tan matinik. Halikas yun ha. Walay lulutuan da kuno ang tatang tanagagik. Tutay lulutuan da kasi. Good morning at sari pulos danin man luluto at sari ang kaplusan. Although amin la siguro akapan almusal la. Wala lari walad dalan ya palubad sari opisina da. Wala matlari ugugaw ya palublad sari iskwilaan da. Tanuun lob kinid sari ang oras late kila. Pera balat at sara ramay walad kolehiyo. Nandur may oras dararatan, nandur may oras na kakaurong dagauntan. Natan, walay lulutuan da kuno. Walay lulutuan da, ya impeachment. Singa dwaratan niya narurengal kon impeachment ta. Amay sa kaya impeachment, amay mautan impeachment, ya imbasura nasay Korte Suprema. Atan may impeachment ni pakar kontra kinan Vice President Sara Duterte. May sakinatan, ya lulutuan da tatang tanagagik ya impeachment. Tanto kontra ballot, kontra ballot at kinan Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa ground, say makasangag no akin labay dan sagapan na impeachment. So, Presidente at lapod betrayal of public trust. Ang tatimat at atong tanagagik ya one of the grounds. So, betrayal of public trust. At pamaakal at sa kaya leader na bansang Pilipinas. Tapigararatan niya impeachable officials. Pigpigaramat lambangat. Pero ang bubulat iray grounds, manunalatan betrayal of public trust at atang tanagagi. Tani, mandakal at atang tanagagi, susara may agdapan labay, agdalapan gusto, agdalapan gusto at atang tanagagi kad panamalay, panagulay, nasay kaplasan niya administrasyon. Akin kasi, ito. At sa aming latest survey, nasa kaya entity at tatang tanagagik, 94% nasaray Pilipino adintiron bansa tatang tanagagik believe ya balbalag sa problema so na korupsyon at bansa tayong Pilipinas. 94% halos lahat ng Pilipino ang naniniwalang widespread or laganap na ang korupsyon sa bansa. Ito po'y batay sa survey ng Pulse Asia at sa may bulan ng Setyembre na taon 2025 hanggang sa may bulan na Disyembre na imbanag ya taon. Natan 74% sumanani siya yatim magay so korupsyon at Pilipinas at saray imbunag iran taon. Ang gamanuntan, halos pantay naman ang porsyento ng mga Pilipinong naniniwala na normal na katuyaan sakit-sakit. Singan normal ako no. Naniniwala mga Pinoy na normal na ang katiwalian sa politika sa bansa. Paano tutan no normal aglasirin na paritan, ang gapulay solusyon to. Ano ang gapulay solusyon to? Paano tutan Sa bagay, manlapot si katayon dili lamang pero los bueno sa tatong tanagagik agauntan. No panaon na eleksyon, anti gagawin tayo, mangawa tayo kawigi kawanan. Pigari awatan tayon busanli. Si busanli, wadtad kawigi, wadtad matad kawanan, si busanli.
Say gawan tini highest bidder. Ano siya pa may sangkatagayan. Subusan lin in palimato at limayo. Si katuman so ibutos yo. Si katulatan so sa may qualifications na tanamo. Nasari kandidato, nasari ang tatagam. Arap-arapan ti lalamat sa eleksyon. Taad sayay taon 2026, walay nagawan eleksyon. Antutan ko nyo. Walay nagawan election. This is a nationwide political exercise. Yano inaratatong tanagagik manpilit ayo nasara may balon unirong manulay. No maong sa panagulay, nayarin agminasalatan. Pero no makapoy sa panagulay, maingungot lari barangay, siyempre manpili lari arom agauntan. Abit lag sa barangay, atan man so nagawa, barangay tan SK election. Arawin pero magangganulatan. Siguradon at sarayan bukta, manpapasikat lara. Walalay mangibagan, shucks ang ipalagay, nasayan iskwilan. Kwanto, tepat yun pa, nanunan na pudbos na to. Akin at masaksak dar sa panangibaga to ya, si katusunan palagay, nasa te iskwilaan, nanapudbos na to. For all you know, atatang tanagagig aratan niya o naalagay iskwilaan, kwarta na Department of Education. Kanyan walay punong barangay. O diya onarap ba't si kayo, bagato, ay, sakso ng palagay. Nasa yan iskwilan, kwanto, tangkulan nyo, tanatatapislatan. Tangkulan nyo, tanatatapislatan niya punong barangay. Aganan na po sa tutan, tawalay pundo na sa Department of Education. Sikara, sunang papaalagay, tan man papaalagay, nasararatan niya school buildings, aliwan sa may punong barangay. No ibaga naman, syaksunan pa siminto na sayan dalan, kwanto, tangkulan nyo lamang, takkukan nyo, aglapigan na bangon, tanamba na tatatapisla. Agtutan kwarta tayo, yung baloy yaman babayar na buwis. Gauntan. Yaman lapot sa haratan na buwis, sigaw na gobyerno, ipawildad si kayo in the form of untan iran proyekto at tatang tanagagik. Kanya nuwalay punong barangay o narapan si kayo bagato itansit to. At kaluplupaan nyo. Ya si katusunan pasiminto na satan na dalan, tangkukan nyo. Atapis ka kanyo. Agmutan kwarta kanyo. Ay, nako. Uso laratan natin naman. Talagan mampasikat matira. Natan no, ag kayo makatalos, ag yu antay nagagawa, napatitan kayo. Kanyan marakap lanti, ibabagak gat si kayo natan, ipapaliwawak, tapen agda kayo natapis. Tano atapis da kayo, naatapis da kayo atatang tanagagik. Ay, pigay taon niya man sakripisyo kayo lamat at inka atapis da. Antayo, maong may antayoy lay, antayoy nagagawa, antayo ray panuntunan. Importantitan. Wala may diparan at atong tanagagik yakwanda, ignorancia lehis ex non excusat. At ignorancia lehis non excusat sa gabay ito ni baga, ignorance of the law excuses no one. Agyo ni baga na aning, kwanta manaya, kwanta tanaloy, agyutan ni baga na ani. Akin tagmantay. Filipino citizen ka, jaka manaya magmantatan. Tanji ka, kwanta si ka na ani. Kanyan, huwag kayong maging tanji. Man-aral kayo, man-basa kayo tani. Yung sa social media, cellphone na batla, amilat wala cellphone tumad. Aguntan. Isang click lang yan, nandyan na po yung informasyon. Noag yung natalusay English, ya salita, sarag tumatad, Tagalog, wala mo't so, man-translate itan. Sarasarag tulatan na tatong tanagagik sa cellphone. Ditan kila makaasul na say kakabatan.
Importante at atin tanagagig walay antayo. Tapen agda kayo sipa-sipao niya gawon da kayong tanji ayagi kaskasen mo lay awawo yo. Katutan niya malaknaban sa korupsyon Gauntan. Malaknaban sa korupsyon tano na una you allowed yourself to be corrupt. Una you allowed yourself to be corrupt. Election na batla tapalanda kay busan li agyulan na ng sukatuan, agyulan na ng sumaktop kyadalan, nabulag kila, dyan pa na maglin busan lilabat, paano tayo unaligwas natan, paano tayo unagwat, unasinso, so panamali tayo, sika tayo matlam lamang, sumandudo sa, at sarili tayo, agaundan, awatan niyo raratan, ya itadad si kayo panaon na eleksyon. San na ani, no madtanlaran man uli, complain kila complain. At sipi makang kasalanan uno na una, di si kayo. Makanya ni alalwaran nyo tan. Tayo babagat kasi kayo maganggani panaon. Natan nila ba't iniro nilang bangat. Wala tilad kapaglayan na bulan na iniro. Likas yo, kapigan na ba may inabot tayo balong taon natan ni walalad kapaglayan. Hanggang nagunuyan, agaw na puso la. Hanggang nagunuyan, Marso la, Abril, Mayo. Hanggang ma-plus kurang na panahon. Kanyan alwaran nyo na tatang tanagagig. So, itong survey na ito, ipawil tayo. At sa survey, kinuha ang datos mula sa 1.2 na mga Pinoy mula Disyembre 12 hanggang Disyembre 15 ng taong 2025. Ng taong 2025 itan at ating tanagagi. Kanyan, wala may sa kuya Colonel, opisyal na Philippine Army. Imbawag tulay, may kinliknaan to. Agtula bibirimirin may Commander-in-Chief da. Syupate Commander-in-Chief da. Say Commander-in-Chief na sa Philippine Army, sa Philippine Armed Forces of the Philippines, andi arom no agsay presidente na Pilipinas sa tatang tanagagi. Pero nirelieve dalaya. Nirelieve dala si Philippine Army Training Commander Major General Michael Logico. Si Training Support Group Commander Colonel Odi Munggao, Munggao Manaya, ni-relieve ni Philippine Army Training Command Commander Major General Michael Logico si Training Support Group Commander Colonel Odi Munggao matapos niya mag-post sa online na binabawi niyang suporta kay Presidente Bongbong Marcos. Kanyan natan si Colonel Munggao. Si Colonel Munggao is actually graduate mo na Philippine Military Academy. Graduate mo atatong tanagagik na sa Philippine Military Academy. Sa ikwantulanti nanken, kabat yoy Senior Associate Justice Marvic Leonen, na Supreme Court atatong tanagagik, wala may insulat to ya sa ikwanturo. Sa ikwanto atatong tanagagik, basahin ko. Addressing corruption should be a clear, visible, and urgent priority for all government workers. Corruption should no longer be hidden. Corruption should no longer be hidden, shielded, or perpetrated by excuses. When we hide corruption out of fear or guilt, we ensure an unjust society. Unjust society. We contradict the role that we should all play as agents of social justice. So sa ibabaga to ng Justice Leonen, tayo, we are all agents of social justice.
aliwan sari walad inkabtang laban. Nuag ingen pati si katayumat at ateng tanagagik. It is our duty, kwanto, ng Justice Leonen, it is our duty as those in positions of power to do our part and expand our influence to stabilize the currently fragile institutions we hold. Diba? Bali-bali sa imbaga to ng Justice Union. And hopefully, tasay kwandalan ti atatong tanagagi. Say the last bastion of justice say Korte Suprema, and hopefully watan iran manalindig untalindag at atatong tanagagi ilaban no anto so kanupugan. Untuli sulik na ibalay karinin na sarang pagkabatan pa imano malalapanid saray manangang tabay. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo.
At nalik na nasaray tutuon ang iter na panangaro at sikatayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tinagagik oras sila alas 8:07 lang nakabuasan. Kaulop kan tabi ni siyempre sari magteriuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magterilingkor magterian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning. At saray taga Barangay Basing, lalo na kinan Madam Emma Lipio, kay Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perlita, tan Kagawad S. Peranza, tan kay Madam Ja. Nakar mo morning. na Madam Ja, good morning. Nina ni man, walay adala, konta na dalan mo maaksidente. Inar, Di man, lampasan mo la. Di man, petek na sa may gasolinaan lang ula, kalagsab na taytay. kalaksab na Oo, tay-tay. mapalyon niya talaga. Mapalyon di man, to, latan. Oh, Ang kanyan, tagawa oy. amay adalan mi waman lad gilig may laki gamakalagay motorsiklo. Lalamat. Lalamat. Tayon tanon to'y gawan ng kwentro. Anti kabanggaan to oy. Adalan tay traffic. Di tanod sa tay approach na Kurambang Bridge. Tanod balay na Binmalay. Kanyan na alwar-alwar. Nani saya Pilipino singa sa may babagam na niman, di ba? Talagang makukuliray Pilipino. Kanyan na gabagabay daray manimplo may mantrabaho. Saray arumiran na bansa. Talagan na maanos, makuli, iray kabyangan na saray Pinoy. Basta napan-anapan.
ay legal. Ganyan po tayo. Di ba? Engineer Nexon, kanyan na nandito lang si partner ko. May nang importante na kinausap. Wala timawag. Oo. Balang ko no siya palatan si Sir Jerome Maraya. Sir Jerome, dahil ngayon daw Bugalyon Day. Oh, Bugalyon Day. Oo, Kanto. dyan sa bayan ng Bugalyon. Alam mo, speaking of the makukuli, itong mga kababayan natin, makuli iran mananap bilay. Yes. Pero no maminsan, anggan legal so trabaho da, nasisigan-sigan nira. Akin eh. Singa saray ay kubradores, da na kabo, da luyag na Pangasinan. At anta legal so anapan da, nasisigan-sigan nira. Kine, no di man legal la may Oh, anapan lante. na. Nansaman sarag ko yan nasigan-sigan irata aliwan legal. Illegal Illegal ni. Illegal because of wetting. Yes. Illegal la yan Natan nasa ta illegal la. PCSO, di ba? Nasisigan-sigan nila kinay. Di ba wala may palapag na sa PCSO yun, area manager at Pangasinan. Yang tanging Grand 88 lamang ang nabigyan ng prangkisa. Na mag-operate ng STL sa Pangasinan. Okay. At ang PCSO lamang ang makapagpapatigil ng operasyon ng STL na ito ay minamaneho ng Grand 88 dahil sila ay nabigyan ng franchise. Pero sa nakuha nating impormasyon, yung mga kabo hinaharas. Parang ayaw pagkubrahin. Bakit naman? Oh, di ba? Even yung mga kubradores na kumikita diyan, nawala ng hanap buhay. Ano ba to? Sino bang nagpapatigil? Bakit nyo sila inaras? Illegal yan, di ba? Oo, kasi legal yung kanilang prangkisa. Di The ba? fact na sila ay may prangkisa mula sa PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office, wala kayong karapatan na hulihin sila not unless meron silang mga violations. Yes, Ano bang mga violations nila? Magpataya, that's legal kasi they are allowed. Yes, at may mga ID pa yan na sila ay legit na nakakonekta sa Grand 88 Gaming Corporation. Kaya yung hanap buhay nila Kalamor, di ba? Naiistorbo imbis na sila ay kumita para sa kanilang pamilya. Pero napagalaman ko din dahil kumukuha... Bakit ba? May utos ba na hulihin sila on what ground? Oo nga, sino bang nag-utos? Dahil doon sa prangkisa na ibinigay, di ba? Malinaw yung posisyon ng PCSO dyan na sila lang ang makapagpapatigil. Walang sino mang mga opisyal dahil galing yan sa PCSO sa taas. Di ba? Okay. So, walang opisyal kung sino man ang pwedeng mag-utos na ipatigil yan. Pero alam mo, iniisip ko lang, kung legal yan at may nagpapatigil, di ba, pwedeng umaksyon dyan ang Grand 88 Gaming Corporation, di ba? In a legal way. Oo, pwede. Kasi parang nasasabotahe yung kanilang operasyon. At yung kumikita na kabo dyan, bakit? Yung kinikita ba, hindi ba nila yung gagastusin? Di ba, ginagastos yan, pantustos sa pamilya, pambili ng bigas, pambili ng pagkain, o kung yung mga kobradores, ganun din, di may contribution yan sa ekonomiya, di ba? Of course. Di ba? Malaki. Kaya magiging parang economic sabotage. Yes. Tanong lang natin. Ito, kapaborito. Kasi umiikot din ang pera dyan eh. Di ba? Sino nang huhuli sa kanila? Yun ang ating tatanungin dahil ayon sa impormasyon, may nangharas. Kung ang nangharas dito sa mga kabo mga opisyal o kaya mga law enforcer, wag naman. Di ba? Dahil mayroon naman silang prangkisa at legal yan. Baka mamaya may nag-utos sa inyo
kung sakali man na kayo ay nasa gobyerno, mga law enforcer, at kayo ang parang nagpapatigil, ay abay, medyo magpreno kayo Kapag ka ba, dahil legal yan. kapag ka ba sila sinisita, kinukulong din sila? Parang, aywan ko kung ano yung sistema nila dyan. Oo. Siguro, tigil, parang ganon. O, di ba? Kaya kailangan dito, maging, ano tayo, yung, anong tawag dito? Magpreno tayo at alamin natin. Baka may nababiolate na tayo. Siguro, Mhm. kailangan siguro dumulog ang Grand 88 sa Yes. ating kapulisan Oo. at sa mga proper authorities Yes. para malinaw po yan. At baka mamaya mas lumala pa yung problema dyan, Kapaborito RJ. Mhm. Ayaw din nating mangyari yon. Oo. Dahil siyempre mga lalo na yung mga kobrador natin, ng mga May idea nagpapatay mga ng yan STL. Oo, may mga tsaleko pang mga yan na sila ay hindi ko naman masasabing empleyado sila ay binigyan ng otoridad na mag-cobra at ito mag-engage sa ano ng STL, di ba? Sa Pangasinan dahil nga legal. So ang pamunuan naman ng Grand 88 ang kanilang may tinatalindagan, ano ba yun sa Tagalog, kanilang pinaglalaban Yun. naman dito Okay. is yung kanilang karapatan na sila ay nakakuha ng prangkisa at legal na nagpapatakbo ng STL sa Pangasinan. Pero ibang kwento kung mismo na yung kabo. Ibang kwento ito mismo na yung kabo, yung ayaw. Hindi mo naman sila mapipilit Yes. Pero yung naghanap buhay tapos pipigilan mo, yun ang mali. Di ba, partner? Yes. Actually, Kapaborito Oh. RJ, sa isang LGU, kapag ka may pumasok dyan na mga negosyo, hindi mo pwedeng pigilan ng mga yan. Lalo na't legal. Lalo na kung legal. Oo. For as long as they complied with all the legal processes or legal documents na Yes. kailangan, Mm-mm. hindi mo pwedeng sabihin, huwag kang mag-operate dito, huwag kang magnegosyo dito. Kasi, makakatulong yan sa ekonomiya ng Yes, isang oo. LGU, Kapaborito RJ. Tapos pipigilan mo. Oo. Lalo na itong... Actually, pagka ganyan ang kalakaran, pwede ho kayo magreklamo sa ARTA. ARTA ba yun? Anti-red tape. Oo, anti-red Oo. tape. Mm-mm. Kasi hindi pwede na pagbawalan mo ang isa na magnegosyo sa isang lugar, hindi naman illegal. Ang ipinagbabawal lang yung mga illegal. Yes. Hindi kaya bakit Diba? hindi nila uliin yung mga naglipana na mga illegal na pasugalan, di ba? Dami yung mga ano ba yon, yung mga bola-bola na tatlo tapos ihulog mo, di ba? Itong pagpapataya ng Grand 88 STL sa Pangasinan, legal po yan sa pangunguna ng Grand 88 Gaming Corporation. Ito naman, wala sila namang inaaway Alam mo, yung nakuha nating impormasyon, ayaw naman nilang may kaaway, may mapasakitan, sino mang mga lokal na opisyal, bagkus ay kanilang iginigiit yung kanilang karapatan, yung kanilang pagkakuha ng prangkisa na ito'y magpatakbo ng STL sa Pangasinan mula sa PCSO. Di ba sa hanggang ano pa naman yung kanilang prangkisa dyan, hanggang February 28. Matagal pa. Itong February 28, isang buwan na. At syempre, 3 years ata yan, nakapag-renew na rin sila. It's up to the PCSO kung i-renew yung kanilang prangkisa. Nasa ating napag-alaman naman, Kapaborito Joseph, wala naman silang pagkukulang doon sa remittance, yung kanilang pag-remit ng kanilang buwanang renta, pagbayad. Sa PCSO, yun naman kanilang natutugunan. At syempre, yung kanilang, anong tawag mo dito, yung obligasyon din
na parang makipag PCs o sa mga kawanggawa. Yung mga outreach program natutugunan naman ng Grand 88 sa Pangasinan. Ewan ko nga lang kung bakit pinatitigil, tumigil. Ibang kwento kako pagka ang nagprotesta diyan mga kabo. 'Di ba? Kung mayroon man silang hiniling, wala naman Yung nakausap nating kabo ayon sa kanya mas apektado siya nung tumigil dahil wala silang hanap buhay, 'di ba? So marami ho yung talagang natutulungan ng Grand 88 sa ating lalawigang Pangasinan. Naiintriga ako sa kung sinong may utos. Oo nga Sino kayang nag-uutos na yan ipatigilin? Pero, at sino naman ang nagmamando kung sakasakali man, pero Los Buenos ang nagpapatigil ba sa kanilang operation ay ang PNP? Yun ang tanong diyan. Sino ang pumipigil? Yes. Dahil kung sila ay hindi dapat. Dahil yan ay legal. Yes. 'Di ba? Kung ang nag-uutos naman yung mga local officials na wag magpataya at pigilin yung mga kabo, hinaharas niyo sila. 'Di ba? Legal na hanap buhay po yan. Maawa naman po kayo sa kanila. Not unless na yung mga kabo ay susuportahan nyo. Not unless nakusa sila na tumigil dahil parang may hinihiling. 'Di ba? Oo, na siguro dagdagan yung porsyento namin ganon. Ang nakuha nating impormasyon wala naman. Talagang naghanap buhay lang sila. So sana isipin din ito ng mga opisyalis natin. 'Di ba? Para sabi nga nila kapaborito RJ, do not kill the goose that lays the golden egg. Golden eggs. Oo, tama 'yun. Diba? Oo, kasi ilang bunganga ang may pakanan. So, gabay ko ni bagay pakakainin ang masasakripisyo diyan. May mga ilang bayan na ilang days na walang magpapataya. Pero ito kahit walang nagpapataya pala, kapaborito Joseph, tuloy pa rin yung pagbobola ng Grand 88. Hindi, ng PCSO. Okay. Mismo. Okay. Mayroon pa, nanonood ako Meron pa ring bola. At alam mo ba na everyday na may bola yan, mandato ang Grand 88 na magbayad. Halimbawa, kung monthly yan, may pumasok man o wala. Ayun, nadali mo. May pumasok man o wala. Yun ang kasunduan dyan. Kaya yung huli nyo, yung mga nagbubukis, actually sila ang happy ngayon may bukis pa. Oo, yung mayroon pang nabalitaan tayo, mayroon pa yung online. Online beating. Sila ang happy ngayon. Bakit ka mo? Tuloy yung bula Walang bula yung mga kabo, pero sa online, di ba? Ang daming, matinik ang Pinoy Yan ang dapat hulihin. Yun ang dapat hulihin. They are not contributing doon sa ekonomiya ng Pilipinas. Yung kinikita nila direkta sa bulsa nila. Illegal yan Hindi sila nagbabayad ng tax. So, malaki ang kita nila. Meron pala yun yung online beating, yung through cellphone. Meron pala yun. So sila yung happy ngayon. Dahil yung mga talagang yung mga unliliber, yung mga naglilibot na magpataya at talagang dinadala sa bulahan ng Grand 88, sila yung nawalan. Dapat magpalabas din ng PCSO ng kanilang yes, order. Sila ang ahinsya. Magpalabas ng PCSO ng order sa lahat ng LGU, sa lahat ng mga concerned agencies, law enforcers natin, kung sila rin ay dapat na mabigyan ng abiso para alam nila kung tama yung ginagawa nila o hindi. So yun ang dapat kumilos ang PCSO para maprotektahan naman yung mga kadikit nila. Yung mga kobradores at saka mga masiguro kabo. natin na
nagbabayad sila ng tax at Yun. mapunta sa kaban ng bayan. Yun, kasi malaki pala yung naiambag ng Grand 88 sa PCSO. At in return, ang PCSO naman, dami silang mga outreach program at sa mga about health. Yes. Di ba? Kung mayroon kang malubang sakit, pumunta ka dyan, makakakuha ka ng malaking halaga di ba? Yes. Katuwang ang PCSO kaagapay. Mm. Ang PCSO sa mga kawang gawa. At sa Pangasinan, Grand 88 ang nabigyan ng prangkisa. Ayan. So, tingnan natin kung anong kainatnan nito, kapaborito Joseph. Pero kailangan na magbigay na rin ng memorandum siguro ang mga agency concern, di ba? Pwede nilang itap yan sa pagka mga local officials, DILG. Di ba? Yes, Kasi yes. yung from PCSO management to request kasi wala naman silang hold, di ba, sa mga local officials kundi ang DILG. So yun, ang daming mainit na issue ngayon, kapaborito Joseph. Pati na itong nabalitaan mo ba? Ako, napailing na lang ako Sino? Yung about issue kay sino yun? Si Congressman Libeste nung ma-interview itong ating ombudsman nagbibigay na ng Conclusion. ng komento. Ah. 'Di ba? Sabi nga ng kumpare kong manginginom ba't nagbibigay ka ng komento? Ikaw ang magdi-decide mamaya. Pagka yan nakarating sa opisina mo. Oo. Di ba totoo naman yung komento ng kumpare kong manginginom? Magiging unfair yun. Magiging unfair dahil Kasi- parang nagbigay na siya ng komento Oo, na hindi po pwede na ilipat yung franchise. It's only the Congress dahil, di ba parang ganun. Siyang nagsalita. I think that's very dangerous kasi kapaborito Nabalita. LJ. Kasi, Napakinggan mo yun? as an ombudsman, Yes. dapat nasa gitna ka lang. Correct. Because you are rendering justice. Yes. Di ba? Parang So, sisimbangan mo oo. Pero nagkomento na siya Mahilig sa Hindi dapat nagkukomento actually ang isang Ay, ombudsman, nako. kapaborito LJ. Yes. Oo. Kaya Saka lang sabi- magkukomento yan kapag tapos na yung kaso. Oh, Kasi mapipreempt nadesisyonan na. Oo, Halimbawa, nadesisyonan na. ba't ganito ang Ba't ganito desisyon ang nyo? desisyon ganon? Pwede Yun. mong ipaliwanag. Yes. Pero yung Oo. ongoing pa yung process at hindi pa nga nasasampa sa'yo, doon unahan mo na, Inatawa ko that is not justice. Nung ano ba yan? Ano ba yung pinag-uusapan nyo? Sabi ko dahil dumating yung pamangking ko galing Japan. Nag-blow out naman. Parang anong tawag dito? Yung Nako, welcome party. Oy, Habang sila, alam mo yung topic nila is all about yung nangyayari. May kabuluhan yung usapan. Hanggang sa narinig ko nga, ba't nagkukomento na yung ano sabi niya? Ano ba yan, gago? Ay, nga pala, ano nga. Hindi dapat. Hindi Na dapat. hindi sa totoo dapat. lang. Sa totoo lang, ano, di ba? Ay, socialist. Kasi pagka ganyan, hindi pa nasampa yung kaso, alutulay ako anda. Yes. Di ba? Tama yung Alutula. sinabi mo na pagka tapos na yung, halimbawa, na-desisyonan. Si ganito, nasuspindi, bla bla bla. But sir, ba't nasuspindi? Anong grounds? Kasi ganito Di ba? Tanging ano lang, yung sinabi niya, tanging kongreso lang ang pwedeng maglipat niyan. Ba't niya binenta? Di ba? Yeah. Ito yung about dun sa kanilang negosyo na solar energy. Di ba? Na siya parang siya yung nakakuha ng ibinenta. Binenta, Ang ano pala yun, ang parang nagbibigay ng mga ganun. Parang lisensya din natin, kongreso. Yes, franchise. Franchise. Di ba? So, ay, socialist. Napapeling ka na lang sa mga nangyayari Ay, nako. ngayon. Ano ha? Dami. Tulad ng sinabi mo din kanina, naabot. Ano bang nangyayari dun sa kay Pingping? Kilala mo si Pingping? Pingping ang tawag ko dun. Kay nako. Sabi nga, bawal na mga Pinoy. Hold muna, yung pwedeng pumunta sa Amerika. Yes. Sabi naman nung nakikinig kami sa kotse, habang matraffic doon, hintayin na lang yung bagong presidente, baka iba rin yung ruling. Iba rin yung kanya. Pananaw. Pananaw. Kaya nga lang kapaborito aja, napaka-aggressive nito. Bakit? At di ba, may binaril babae, walang weapon, walang baril, nakasakay lang sa kanyang sasakyan. Ano bang issue dun sa bumaril? Ba't nagbaril? Ano ba siya? Mayroon bang
galit doon sa babae. Oh, Iba Talanor, pati yung mga pwedeng pumunta sa ano ba yan? at saka, iwan ko, siguro trigger happy yun. Kasi, pwede mo namang iwasan. Pwede mong, kung ayaw mong makalayo, pwede mong, hindi naman talaga makakalayo yun. Kasi alam mo naman kung saan siya nakatira. Anytime, pwede mong arestuhin. Pag serba ng warrant, pwede mo ring barilin na yung kanyang gulong ng sasakyan. But not necessarily Siya harming mismo. the people. Harming that person. Hindi ko maintindihan. Ano yung order nila? Shoot to kill lahat? Ano ba yan? Lahat ng tatanggi, shoot to kill? Iba yun. Siyempre, iba yun. May ibig sabihin nun. Kaya, Dangerous. kaya nga nagkakagulo sila doon ngayon, kapaborito, Jay. Lalong-lalo na dyan sa state of Minnesota. Ano ba yan? Si Nako. Pingping. Daming desisyon ngayon si Pingping. Mahirap nung napingpingan ka man na yan to. Napingping baka... Singa nabawasan kay Kalakal. Kasi yung napingpingan yung layag. Nakaw. Ano ba yan? Mamaya mayroon ng mga airplane dyan. Uli na tayo. Ay, nako, sige. Magbabalik-balik na. Balik ka rin ni Nasaren. Pagkabatan pa imano malalo pa ni Nasaren manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:32 oras na natin sa Lignay Balay. Siyempre, kaulop kantabe ni Saray Magteriuran na kapaborito. Amigo, RJ Beremenes at your service, always. Tansay Magterilingkor, Magteriuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hayag yung buto sa panahon nata. Pati siplog na dagam. Mapalayo po, so siplog na dagam. Kanyan bali-bali te gagao mo partner. Kape. Kape. Ay, tapampaputang na laman. Pero, anto yung nagagawa, pati dyan PNP kapaborito. Abalitaan mo lang Yan, tutan. Birthday na may hippie da. Si Nartates? Hindi. Ah? May sakaya hippie. Stasyon. Stasyon. Police station. Police station. Natan na limaran ng happy-happy at sakaya bar. Nawalulugdan walad bar ang alaray, ang imbitari sa kuya BE. No akin mat sa may BE, siyempre, kanot po ganito irungan to, no inuso gabay itong irungan, agauntan. Wala inabayan to. At sa mga grupo, patirara may hipidatan, may taluran police, siguro bodyguard to raraya. Birthday to may police, may hipe. Blowout. Nan happy matira. Natan, away na antoy si magsakad utag to may sakay, ya police. Nakarton pinaltog may BE. Ano? Pinaltog to minsan. Kaya rito, pinaltog to lang talagang siniguro to. Ano ba yan?
Grupo ba nila yung kanyang inupuan? O Grupo nila. Sa grupo mismong table Oh, nila? sa mismong table nila. Kasi ang alam ko, once upon a time, napunta tayo sa mga ganyang happy time. Ay talaga Kanya-kanyang table yan. Okay. Tapos may sumasayaw, kung sino yung kanyang gusto na upuan. Hindi, isang grupo eh. Bayaan mo siya. Isang grupo ito. Pero isang grupo. Yes, Kagrupo isang nila. Yes. Tapos pagkatapos ng pamamaril, parang walang nangyaring umalis silang apat. kasama yung hepe. Kasama yung hepe, Ano tsaka ba yung yan? bumaril. Ay, nako. Now, along the way, ngayon, biglang nahinto yung sasakyan nila dahil pinagbabaril na pala yung mga kasama niyang pulis, including the hepe. Yung mismong... Ay, may ano yan, may sayang. Siguro. Ano kayang nangyari dyan? Ngayon, ano yung mga lapses nila doon So ngayon? pati yung mga kasama niya, patay. Oo. Pati yung hepe. Pati yung hepe. Ay, naku, ano ba yan? So mismong Ito pang matindi. Sinuko rin niya ang sarili niya. Ay, ano kayang rason? Ano sabi? Ang sinasabi, selos. Nagselos? Jealousy. Doon sa babae? Kasi daw yung babae, kasi siguro yung babae, gusto niya siguro maupo sa tabi niya. Oh. Lasing na rin. Uh-huh. Nakainom. Ibang inupuan niya. Nagalit. Hindi, kasi siguro. ayaw kong isipin, pero baka bunbunto may biye. Aba, pwede rin. Kasi alam mo, kung minsan, nangyayari sa isang, para may idea lang, yung mga tagapakinig natin, minsan sa isang ganyang lugar, sa mga bar, di ba, may mga nagpupunta dyan, meron na silang, doon, darling. Oy, darling. Siguro yun yung kanyang naimbitan, yung darling niya, bakit kasi hindi siya ang inunang inupuhan? Ikaw, si darling kasi. Oo, pero wala kasi, na siyang buhay. Kasi parang ganun shoota niya tapos iba yung, baka ganun. Yun ang, kasi kung first time mong kilala yun, anong karapatan mo magselos? Correct. Di ba? So, di ba? Anong connection mo sa kanya? Ibinabayaran lang naman siya to entertain you. Di ba? Pero binaril niya. Tapos binaril pa yung makasama. Oo. Ito yung mga lapses na nakita ka, Paborito Jay. Pumunta sila doon, pumasok sa bar, hindi naka-uniforme. Pero may mga bit-bit na baril. Hindi ba dapat kahit saan ka magpunta pagka ganyan, lalong-lalo na bar, iniiwan dapat ang baril sa gwardiya? Yun di ba? Lapses din nung yun. Nung hepe. Nung hepe, saka yung nangyari sa loob ng bar, lapses din ng security. Yes, security. Di ba, deposit your firearms. Di ba, Yes. parang mayroon kang makikita doon sa harapan ng gwardiya. Before Secondly, you enter, parang ganon. correct. Secondly, dapat yung mga kasama niyang pulis, nung nakita na siyang binaril niya yung babae, pinusasan na siya. Di ba? Pero bakit hindi siya pinusasan? Siguro dahil dabar cuts nila, hindi nila inasahan na pati sila tatraydorin niya. Ay, nako. Yun ang nangyari, lapses Tapos yun. siguro, siyempre, pag kotse, umupo siya, may driver. Nasa likod. Buko naman target. Tapos close, pa yan? Close distance. range. Close range. Puro ulo ang tama Short distance. Puro ulo ang tama Ay, socialist. Ngayon, fourthly, ano yung pinaka-grabe na offense nila? Hindi ba dapat as a public official, you should always maintain your status as a public officer? Ano ba yan? Mataas ang ranggo siguro. Anong ranggo niyan, hepe? Captain. Ay, naku, bata pa. Bata pa. Bata pa. Kung anong tawag din, yung hindi ka graduate ng PNPA, pag lateral, medyo matanda ka na. Pero pag graduate ka ng PNPA, bata ka pa. Yeah, of course. Dahil after graduation, lieutenant binabalita natin Paborito parang Ajay, ganun. para magsilbing aral din, guide sa ating mga kapulisan. Pero Los Buenos yung nga mahirap, kasi alam mo, pag ang kasama mo may baril, tapos hindi mo alam na may na pala motibo na siya. Ay, nako. Ngayon, nagpalabas po ang PNP ng babala. Matinding babala versus kawalan ng disiplina. Ito po, muling giniit ng Philippine National Police ang mahigpit nitong paninindigan sa disiplina, profesionalismo at tamang asal ng bawat miyembro ng organisasyon kasunod ng paglabas ng opisyal na pahayag ng pamunuan.
Ayon kay Acting PNP Chief General Police Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr., malinaw ang patakaran ng PNP na zero tolerance sa anumang immoral, illegal o hindi ethical na kilos na maaring makasira sa dangal ng organisasyon at sa tiwala ng publiko. Nako. Mahirap nga dahil hindi mo alam ang kulo sa loob ng bawat miyembro Tulad Yeah. yan. Di ba, siyempre, nagpapatupad ng batas, malaking tiwala mo Of course. na alam niyang batas. Oo. Pero wala, natolerete. Kaya sabi Nagselos, ni General Nartates, ang PNP Code of Professional Conduct and Ethical Standards ang maigpit na gumagabay sa lahat ng pulis upang mapanatili ang integridad ng serbisyo at tiwala ng mamamayan. Binigyang diin din ng PNP na ang lahat ng pulis ay inaasahang nasa maayos na kondisyon sa pisikal, emosyonal, at mental upang magampanan ng tama ang kanilang tungkulin. Anumang kilos na maaring makasira sa maayos na paghusga, makapagpahina ng disiplina o maglagay sa panganib sa kapwa ay hindi katanggap-tanggap. Pero yan, talagang hindi mo nga alam Yun na Wala nga naman tayong mind reader. Yung mababasa mo yung kung ano yung, di ba, nasa utak. Wala Ito pa. Nandyan na Sinabi pa ni General Nartates, ang responsableng paggamit ng kapangyarihan ng pulis ay tututukan nila lalo na sa paghawak ng baril at pagpapatupad ng batas. Dapat umano itong gawin ng may pagpipigil, maingat na pag-iisip at buong pananagutan. Kaya naman inaatasan lahat ng unit commanders at hepe ng mga tanggapan na higpitan ng pagbabantay sa kanilang personnel, panatilihin ang mahigpit na disiplina at agad kumilos laban sa anumang uri ng paglabag. Nako. Ang paalala ni General Nartates, ang command responsibility sa lahat ng antas at pananagutin ang sinumang mabibigong ipatupad ang pamantayan ng PNP. Napatay na yung hepe. Yun lang. Ano ba yun? Saan ba nangyari yun? Somewhere in Visayas yata Visaya. yun. Oo. Sa kanto ng General Nartates, makinig kayo sa ating mga kaibigan mga pulis. Lalo na sa pagtupad ng tungkulin. Yes. Baka mamaya sinusunod nyo yung utos. Yun pala meron na kayong nababiolate. Yes. Sabi ni General Nartates, ang disiplina, pananagutan at integridad ay hindi pwedeng ipagpalit. Ito ang pundasyon para manatiling karapat-dapat sa tiwala ng sambayan ng Pilipino ang PNP. Lalo na sa ilalim ng panawagang bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Hindi pumatay ng mabilis. Oo. Serbisyong mabilis. Ay nako. Kasi So, hindi yun, ako makamove on Ni-imagine ko pa rin yung posisyon. Pag yung posisyon nung nangyari, yung 'di ba, sumakay ng sasakyan. Siguro si Hepe yan, nasa harap yan, sigurado yan. Isa yung driver, tapos sumakay siya sa likod, tapos katabi niya yung isa. Sino kayang inuna niya? Driver, kasi kakapatekto, pak! Ang pinagtataka ko kapaborito, RJ, ang pinagtataka ulo ko, pa lahat. Nako. Sa harap nila mismo, binaril nung kabaro nila, yung babae. Bakit hindi na dinasarmahan at pinusasan? Bakit mo naman ginawa yan? Di ba? Parang kinunsinti pa. Yes. Tapos sinuksok pa yung baril. Siguro, di ba? Sa kanyang baywang, not knowing na ang intensyon niya, kayo ang susunod. Yun na nga kapaborito, RJ. Ay, socialist. Tapos, isang ayun na iglap nangyari. pa. Sa isang iglap tuloy, sa birthday niya mismo, namatay si Hepe. Nako. So, sana maging aral yan sa mga iba pang mga kapulisan po natin, kapaborito, RJ, lalong-lalo na yung mga Hepe. Always keep a distance. Pag ikaw kasi yung nasa ikaw ang posisyon leader ka, ikaw ang head kapag ikaw nasa posisyon kasi, ikaw ang may hawak ng baton. While it is true na may limog-limog ka at sigara, but
dapat may distansya ng konti. Di ho ba? Nako. Tama ho ba yon? At You may always have to keep a distance. At may Kasi pag sa pagpapatupad ng disiplina, hindi mo maipapatupad yan ng tama kung you are so close to them. Tama. Kasi merong merong kang pangingilagan na hindi mo pwedeng sitahin dahil sa closeness. Yes. Diba? Baka may alam pa sila sa'yo. Hindi, Diba, mas kapag- lalo. mas lalo. Alam tan tato may king kuya. Ah. Sikreto. Siyempre. Aganayarin kulkulong kuya. Yeah, of course. Bulgar ta. Ayaw na. Nukulkulong kuya, tudas ko. Kwento. Kanyan na, siyempre, dapat dugas o apagan. Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Nako. Basta, Ay, buhay. sana maisip yan ng tama yung... higit sa lahat, kapaborito RJ, pag pumupunta kayo sa mga ganyang lugar, dapat you always conduct yourself accordingly. Diba? Kaya nga pinagbabawal sa kanila maging sa mga kasino eh. Tama. Kasi, Actually, diba, yung mga pagpunta sa mga bar, pinagbawal din kasi yan eh. Kasi yung silakbo ng damdamin, no, ako litip-tipan, diba, pumunta sa kasino, atalo, diba, wala na atalon pawag. On. Nakantim labat na daisat, lalo na pag may baril yan. Yan. Nako, delikado kayo dyan. Di ba? Oo. So, tama ka. Kailangan talaga disiplina eh. Oo. Pero sa dinami-dami, may mga talagang hindi mo maiwasang ganyang insidente, mga pangyayari, di ba? Dahil may baril ang mga yan eh. Di ba? Delikado pagka sila yung natorta. Alam mo yung... ang masama doon kasi sa nabaril na hepe, siya pang nag-aya sa kanila. Nako, siguro. Ay, susilis. Sana hindi na maulit. Sana. Ay, kasi nako, kawawa sayang naman buhay. yung mga naulila. Lalong-lalo na yung babae. Alam ko may pamilya din yun. Kahit na gano'n ang hanap buhay niya, agauntan ka paborito. Yes, oo, di ba? May kanta nga si Freddy Aguilar eh. Kung alam mo yung lyrics ng Magdalena. Magdalena. Di ba? Ikaw ay sawing palad. Ikaw ay sawing Di ba? palad. Hindi nila alam na, di ba, yung hirap ng mundo, yun lang yung makakapitan mo. Yan. Saka, idagdag ko na rin, di ba, tanggap na rin sa syudad, yung mga commercial sex worker na dyan sila naghanap buhay. Hindi naman sila illegal as long as nagko-comply sila sa requirements. Yes. Di ba? So, kawawa naman. Tama ka. Kawawa naman. Yes. Dahil naghahanap buhay ng legal. Oo. Maaring yun lang ang kaya niyang alam na gawin. Yes. Para marangal na maghanap buhay. Hindi nga marangal, pero marangal sa kanya. Dahil yun lang. Marangal kasi hindi siya nagnanakaw. Grabyado ng tao. Di ba siyang pinupuntahan to entertain. Kaya nga, entertainer ang tawag sa kanila. Yes. Tapos, gano'n na lang ang mangyayari sa isang iglap. Napakasakit. Isipin na may mga ganyang nangyayari. Dahil sabi ko nga sa iyo, partner, kapaborito Joseph, hindi mo alam kung ano yung tinatakbo ng utak ng isang tao. Diba? Kasama mo, kaibigan mo. Yung pala, meron na siyang ibang plano. Ibang plano, lalo na pang may hawak ng baril. Pabuti yung sangsangan lang. Diba? Balingaan labat. Pero pag yung mga pulis, delikado dahil may baril. Ay, nako. Ito naman, sabi ni Senador Erwin Tulfo, upang matiyak daw na hindi masayang ang pera ng taong bayan. Talaga? Sige. Kailangan daw magkaroon ng random na pagsusuri sa mismong lugar ng mga proyekto ng gobyerno. Mayroon naman alam nyo, pagka may project, before na bayaran yan, mayroong mga inspector, ini-inspect yan kung gaano kakapal, kung na-comply yung nasa program of works. Pero, ito ang masakit yan, nakatotohanan. Ayon sa mga report, may mga connivance. Di ba? I-check to lang Wala na. Finish na yung yung inspection. Pag nagkaroon na ng connivance yan, kapaborito Jay, siyempre matatakpan na yung butas. Sino naman ang pinopropose niyang mag-inspect? Ang sinasabi niya dito, kung ako ang tatanungin, hindi lang ako magre-rely doon sa report ng secretary ng mga direktor. Kailangan siguro talagang may tao tayo on the ground na magsagawa ng random checks. Ngayon, ito na naman, magpuput up ka na,
mag-recreate ka naman ng ibang departamento. Mayroon na nga eh sa isang ahensya, mayroon na yung nakatoka sa pag-inspect. Mayroon tawag eh kung anong posisyon doon eh. Oh. May departamento na. Sa isang departamento, mayroon na silang section ang tawag diyan eh. Section chief, section maintenance, mga ganun eh. Yes. Diba? Mayroon na 'yon. Kaso nga pagka-apulakitan eh, sige pa. Ano yung tawag nila doon? Yung section chief of maintenance, parang ganun. Mayroon 'yun. 'Di ba? Walang muridilak ako na akin. Tapos after ng inspection, mayroon pa yung ewan ko kung sa local official na 'yon. Yung validating team? Validating team tama naman. Acceptance ng project. Ngayon finish na, na-comply na, okay na. Pero pagka okay yung pulakitan diyan. Yeah. Yes. Syempre wala na. I-check na niya, yes, approve without thinking. Where's mine? Where's mine? Taga-Korea yun. Where's mine? Meron na Korean. Alam mo, kapaborito, yun ang Jay, dapat nabasagin. siguro maganda, tama yung unang proposal na yung mga projects na ganyan, dapat may pakialam ang LGU. Yes, oo. Sa bidding, bago pa, bago pa. Tama Ibig ka. sabihin, Acceptance. may acceptance. I-accept ng LGU, bago i-accept ng LGU na tapos na yung project, titignan niya muna. Kung nandun na nga talaga yun. Pero sabi nga ng dyan, Sa irap to labat la, kapaborito, Jay. additional pulaki. Kuno ka kumplot da mo. La. Additional pulaki. Yes. Amay ito'y sa mata na sa may LGU, local chief executive, including, di lang local chief executive, lahat. Kasi, nang involved na kailangan mag-approve. Siyempre, LGU, tsaka legislative yan eh. Kapaborito, RJ. Kung sila Apulakit. Makpulakit, may apulakitan sumatada, mangkurirupira, gauntan. Agda na nang numalino ande sumparan di sinaliwan malino hindi anong nang kula okay la kasi meron na pamintuan talagang tuwa ande socialist di ba si katulaba lamay danger to man kapaborito ade talagang ang mga batas natin kung susundin di ba wala lahat maganda bali-bali raratan. Pero yung implementation. Problema dyan, implementation. Because yung mga nag-i-implement, sila yung nagkukurap. Yun nga eh. Doon sa batas. Tingnan mo na lang. Ilokal na lang natin sa lahat ng LGUs. Daming ordinansa. No, bukaiton mo tandi, di nulamay sa kaikin. Aparador na ordinansa. From the beginning, wala duplication ingon. Yes. Wala may national laws na duplicate at local ordinance. Di ba? Pero nasa ng mga yon karamihan ngingas kugun. No implementation at all. Pero ordinansa. Yes. Singa natin kapaborito RJ ito. Laang ko labat may sitwasyon mi ditan Binmaloy. I think there is a crisis now sa basura. Doon sa amin talagang abunton lalamat, naaruman lalamat kapaborito RJ. I think this is not just the work anymore of the local chief executive. But as well as the legislative. Dapat magkumilos na sila para ma-address yung problema sa basura dyan sa bayan ng Binmali. Kasi lately, meron din akong natanggap na video na mismo sa Baywalk, tambak din yung mga basura. I know the LGU is doing its best, kapaborito, pero alam mo, to address the issue. Yes, pero sabi ko nga, bakit local chief executive lang gumagalaw? So kailangan pati barangay. We need the legislative and of course the barangay. I think the barangay has also done their part, kapaborito Ajay. The only problem na siguro ma-encounter nila, yung wala sila mga MRF. Kailangan, so ibig mong sabihin, kailangan may mga walang MRF kasi. Gumalaw sila. Dapat gumalaw sila. Pero alam mo, magtayo sila ng kanilang mga MRF para there is just one place na pwedeng paglagyan ng mga basurang yan at doon mag-segregate na. From there, masisegregate na at madali na lang yung trabaho ng LGU. So kasi kawawa naman sila. Sabi ko nga kapaborito RJ, may crisis na. This is not just the work anymore of the local chief executive but also the legislative
at kasal sa mga barangay. Yes, at ang i-duplicate ko lang yung panawagan mo, ipapakit ko yung ibalandrak, italos ko. Kumbaga dyan na bilyar. Oo, Ipakit mo. ipakit ko. Demand mo at bali men linggayen. Kung ano yung problema na nararamdaman ninyo sa Binmalay, because you can speak, tabali mo yan eh. Yeah. Nakikita mo eh. Ako rin, nakikita ko rin kung ilang bunton ng basura yung nandyan sa Sitio Rambo, nasakop ng Barangay Pangapisan Norte. Barangay Captain, may pinsan, si Jojo, Jojo Biray. Dami na dyan sa Rambo, pati dyan sa going to Pangapisan Elementary School, itong Mayor Street. Likewise, dyan din sa Barangay Manibok. Dami na rin. Kasi nadadaanan ko, like yung nadadaanan yes, mo, yun yung talagang panagnakan mo. Kaya nasasabi mo na may crisis na, kailangan na talaga ng mga bagong programa to address yung problem. Ito naman ipanawagan. Hindi naman ito pangkukutya o kaya pagpapasama sa sino mang sumasakop. Kailangan talaga ma-address. Like doon sa amin, buntong-bunto na, sabi kukuliktahin. Sabi Christmas. So after na lang siguro, Kuya RJ, after Christmas, sabi nung namamahala sa amin, ito, bago, after. At tapos ito, New Year na naman, nandun pa rin, sasabi. Kaya nagsilabasan na yung basura, nasa daan na. Actually, eyesore, and yung sinabi mo nga, pag bumunaknak na yan, magiging issue na yan sa kalusugan. So, in the long run, kapag hindi pa yan ma-address ng ASAP, ng mga concern, ng mga LGUs, talagang magkikreate na yan kaya ng problema. ito ang nakikita ko dito, mayroong malaking problema doon sa pwedeng pagtapunan. At yung pagkuha doon sa mga basura. Sabi ko nga, ipipicture ko din yun hindi ko maharap pag na-picture ko, ipapakita ko. Ilang, baka buwan na yung sa amin. Baka buwan na nandun yung kabundok ng mga basura. Sana naman later ma-address. Maalala mo yung nangyari sa saan na ba yun? Iloilo ba yun? O sa Cebu? Na yung bundok ng basura, gumiba. Hindi, sa ano yun? Yung 30 yung namatay. Kasi sa landfill yun. Hindi na hindi na search, retrieval na yun. Ilang days na yun. Yes. So, sabi ko nga, ang yaman-yaman ng Pilipinas. Actually, mayroon akong, kung pwede, pakiusap sa ating lalawigan ng Pangasinan, bakit hindi tayo magkaroon ng sarili nating sanitary landfill? Lalawigan pa naman ng Pangasinan, di ba? Pwede tayong maglagay sa eastern part. Pwede tayong maglagay sa central Pangasinan. Meron tayong western part ng Pangasinan. 3 sanitary landfill para hindi na tayo pupunta ng ibang lugar. Dito na lang sa atin. Baka ma-manage pa natin ng maayos. Di ba? Tama naman. Kasi talaga, pero ewan ko kung may ginagawa yung mga kapitan natin, in fairness, wala naman sila kasing paglalagyan. Di ba? Kaya dapat, ma-address ito sa buong lalawigan. Dapat, ang ano natin di ba? Ang lalawak ng mga lupain natin para naman, hindi ito maging problema. Tulad ng sinasabi mo, eyesore, banget, sa health, walang pagtatapunan. Doon sa mga punong barangay na nagsasabi na itatansit ako nagpatayo ng school na to, ako nagpasimento ng daan na to, lumabas na kayo, anong gagawin nyo doon sa basura? Yun naman ang bigyan nyo ng atensyon. Kung ilalastog yung raratan niya, bakit? May naglalastog? Wala. Hindi, kasi hindi naman nila yan sariling bulsa yun ilalastog na nalapod bulsa da. Nalapod bulsa da sa pampalagi dati classroom. O di na yung pampasimento dati dalan. Sige, hamon nyo ranatan. May tawag doon credit grabber. Yun. Naalam, punteriam. Credit grabber. No, mahilig at credit. Sige, tapayod sa karanti, plano sa basura balte. Kanyo man ta, sinsalam lamang niya si Sibuk Ira. Di sige, panagnakandan na Sibuk Ira. Gauntan ka paborito, RJ. Pero
Wala nang oras. Ay lantin. Magangga ni oras. Aga pulay malam ya oras may hatatang tanagagik. Adlik na ay bali ang na boss salamat ha. Akalo pagkantabi lalang mula siyempre sari magturiuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Dan say magturilingkon ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timo the technical side siyempre Andy Arom. Say alun-lunag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kaagad ang number 1 kapaborito Joy Baby. Sa po bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop News Sake Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo